Magandang oras po muli sa ating lahat. Ang ating pag-uusapan ngayon ay kung ano yung top 5 mistakes na sinusulat natin sa ating resume. Ang mga hiring companies po ang tinitingnan nila ay kung anong magagawa mo sa kanilang kumpanya. Yun po ang hinahanap nila. Daladala -dala mo yung mga experiences mo na inilagay mo sa resume at saka yung iba kung kinakailangan ng educational background. Tingnan natin yung top 5 mistakes na ito. Una, spelling errors. Ito pong spelling error, eh, minsan nakaka-turn off ito sa isang hiring officer lalo na kung ang ina-applyan mo ay opisina. Meron yung mga hiring officers na very sensitive sa spelling. Isang mali lang, uh, ayaw na nila na turn off na nila, hindi na nila itutuloy basahin yung uh, application mo. Buti kung isa lang, paano kung dalawa o mas mahigit. Kaya advisable po. Para maiwasan natin yung spelling errors, pwedeng ipaproofread natin, magpatulong tayo sa ating mga kilala na magaling sa grammar at saka sa spelling para po maiwasan ito. No, yung pinagkakatiwalaan natin ng mga tao, pwede silang tumulong kasi meron yung time na kahit na ilang beses mo binasa yung resume mo, ang alam mo yung e okay na pagbalikan mo, meron pa. Tapos pagpabasa mo isa iba, ah, meron palang mali. Nakakatulong po yun bago natin isubmit para maiwasan yung spelling errors. Kasi po kahit maliit na bagay ito, kasya ito na magiging major factor sa decision ng hiring officer pangalawa. Isinusulat natin kaagad yung duties and responsibilities instead of accomplishments. Sa ating experience na banda, mas maganda ang dating o advisable po na kaysa duties and responsibilities ang ating isulat ay yung accomplishment natin. Bakit kanyo na ganito? Kasi po yung duties and responsibilities ay hindi nagpapakita o nagre-reflect kung paano mo ginawa yung duties and responsibilities mo. Sinasabi lang niya na ito ang ginawa mo, pero walang impact ito sa hiring officer kasi given na po yung duties and responsibilities bago ka na hire, yan na po ang nakahanda na duties and responsibilities. Ang hinahanap po nila, mas maiimpress natin ang hiring officer kung ipapakita mo sa resume mo, kung paano mo ginawa ang duties and responsibilities na yon na uh, pwedeng makatulong sa kumpanya na ina-applyan mo. Advisable din po na kung naglalagay tayo sa duties and responsibilities or accomplishments, uh, maglagay tayo ng figures or numbers, yung quantifiable. Huh? So, instead na sasabihin natin na, oh, conducted, so and so, mas maganda po na may figures para ma-picture nila, makita nila yung impact ng ginawa mo o trabaho mo. Magbigay ako ng example ha. O ito. Kunwari, ang ina-applyan kong position or ina-apply mo na trabaho ay municipal nurse. Okay? So, ang inilagay mo na duties and responsibility mo na isa ay sabi mo, volunteered during regular feeding programs. Kulang na kulang po ito. So, pwede nating ma-improve ito. Paano? Ito po ang recommended. Volunteered monthly on feeding programs within five remote barangays that benefited a total of 50 children resulting to 5% decrease in malnutrition. O, oh, di ba? May number siya mas maganda, mas makita yung impact. Oh, syempre, kung ako yung hiring officer, aba, ang dami ng tinrabaho nito ah. Five remote barangays, tapos 50 children, malaki ito. So, that alone, malaki ang mensahe niya sa akin as hiring officer. Marami akong pwedeng makita dito na attitude ng aplikante. Una, masipag siya. Nag-volunteer siya hindi niya, uh, the applicant is not after the money only. Talagang itong applicant na ito, willing palang magbigay ng support sa community kahit wala siyang sahod. So, ibig sabihin, pag i-hire ko ito, maaasahan ko ito. Hindi puros bayad ang kung meron man akong patrabaho sa kanya, kahit siguro not within the job description, lalo na kung maliit lang na bagay, hindi siya hihingi ng oh, job increase muna, o di kaya salary increase, promotion ka agad. Yun na mismo ang makikita nila sa statement na ito. No? So, makikita nyo yung impact ng paglagay ng mga percentage, ng mga numbers, iba yung dating niya sa hiring officer. Kaya kung kaya nating i-quantify, mas maganda. Pangatlo, ang ginagawa natin usually, ako noon nung nag apply ako, ganito rin ang ginagawa ko noon. Pero wala pa lang masyadong impact ito. Ang pangatlo sabi niya, chronological order instead of relevance. Ang ginagawa natin is most recent hanggang sa pinaka uh, matagal na trabaho natin 5 years ago, 10 years ago. Yung most recent kahit walang relation o kahit walang impact, kahit hindi related sa ina-applyan natin. bastang ginagawa natin ay chronological order. Hindi po advisable ito, lalo na kung malakas ang competition sa area na pinag-a-applyan ninyo at saka maraming aplikante. Kasi once na nakita ka agad yung una sa experience mo ay Most recent nga pero hindi naman related sa si ina-applyan mo, baka hindi na ituloy na basahin yung ibang experience mo. Baka yung most important na trabaho mo na related sa si ina-applyan mo eh number 6 pa o number 10 sa listahan ng mga uh, experience mo, hindi na mababasa, sayang. So ang unahin natin yung pinaka-importante, na trabaho na alam natin na related sa si ina-applyan natin, hayaan na natin yung iba kahit na most recent siya kung walang impact sa ina-applyan natin, doon na natin ilagay sa baba. Ang unahin natin para maging striking ay yung experience natin na napakahalagang na importante sa ina-applyan natin. Magbigay tayo ng example sa relevance. Kunwari, nag-a-apply ka as cook. Huwag mo nang ilagay yung experience mo as janitress kasi hindi naman siya related sa cook. Kahit na most recent pa yan, kahit pa ongoing na janitress ka tapos bigla kang nag-apply as cook, huwag mo nang ilagay yung janitress. Sa interview na lang siguro, kung may interview ka, sabihin mo na lang siguro. Pero hindi sa resume. Kasi po ang resume, yan ang unang makikita nila parang entrance yan as a way na makapasok ka sa kumpanya para matawagan ka as uh, for interview kaya kailangan maayos yung striking ang ilagay natin. Pang-apat po, hindi natin nilalagay yung mga unpaid experience o di kayo yung mga volunteer works. Nako! Dito po sa Canada, napakahalaga ito. Kasi importante po dito yung tumutulong ka sa mga organizations na walang bayad. Kaya yung mga employers dito, uh, meron po yung volunteer hours na paid. Isang araw o dalawang oras para mag-volunteer ka sa mga licensed na organization. Kasi ito po ang way of giving back to the community daw. Kaya napakahalaga kung dito ka sa Canada nag apply importante po na ilagay natin itong unpaid experience o di kaya volunteer works. Napakahalaga po ito. Mai-impress ang employer pag dito sa Canada ka nag-apply. Kahit din man po sa Pilipinas, lalo na yung mga fresh graduate, yung mga bagong graduates dyan sa Pilipinas na wala pang experience, maganda pong ilagay nito kung meron tayong opportunity na makapag-volunteer related to our course, mas maganda po kahit ilang buwan o di kaya kahit isang araw, kahit isang linggo, napakalaki po yan. Isa yan na i-consider ng hiring officer. Bakit ka nyo? Kasi makikita nila yung attitude ninyo dyan. no Kung ano ang pag-uugali ninyo, Uh, na kayo importante ang tumulong sa tao uh, hindi lang pera ang uh, kung rason ang rason bakit kayo nag-aapply talagang may puso kayo na tutulong. so ibig sabihin kahit po teamwork Nako, that will speak na ikaw ay may teamwork ka. So, ibig sabihin, pag ihahire ko itong tao, may teamwork pala ito. Tutulong ito. So, hindi lang pera ang uh, tinitingnan niya ang kung anong ito. Hindi lang pera ang rason na nag-apply ito sa trabaho. May puso din pala. So, malaking factor po itong unpaid experience. Panghuli, panglima at panghuli. Using the same resume for all positions. O kaya yung curriculum vitae na sinasabi, palitan po natin. Ah, uh, Siyempre, kung talagang nag apply tayo kahit ano na, no? Maalala ko nung fresh graduate ako sa Pilipinas, kahit ano ng trabaho, basta mahira ako. Kasi nga, nag-graduate na ako, wala nang alawan, So, yung resume ko, sinend ko sa mga ganitong employers, kunti na lang yung ni ko. Mali po yun. Kunwari, ina-applyin is admin assistant, tapos sa kabila ay ano pa yung mga ibang position, uh, office assistant, secretary, yung mga ganon. E pare-parehas yung ginamit nyo sa resume ninyo, hindi po advisable yon. Mas maganda na i-tailor ninyo, gawin ninyo base sa ina-apply niyong trabaho at mas maganda yung uh, kalabasan niya hindi yung pare-parehas na kahit hindi na related, yun na ang inilagay ninyo, so kailan pong i-tailor natin according to the position we are applying, so yan po ang ma-i-share ko sa inyo na lima na usually na naging uh, pagkakamali kung gumagawa tayo ng mga resume So ayusin natin at sa mga ina apply natin, hopefully na matawagan tayo sa interview. Sa interview naman, ito na po yung tsansa na ibenta ninyo ang inyong uh, sarili. Sabi niya sa English is sell yourself. So pag natawagan ka for interview, mas lalo pong ine-expect na galingan mo yan. Diyan mo na ibebenta ang iyong sarili kasi hindi mo lahat na isulat sa resume. Ito na ang chance mo na ibenta kung ano yung meron ka, ano yung daladala mo na experience, rich experience na naging karanasan mo sa mga previous employment mo. Dito mo lahat sabihin. Dito mo mas lalong i-impress yung hiring officer. Uh, base sa aking mga sa aking karanasan kasi nakailang trabaho din ako simula Pilipinas hanggang dito kung marunong ka talagang magbenta ng uh, sarili mo your experience, your educational background eh i consider nila yan dito kasi sa Canada hindi na kailangan ng transcript hindi na kailangan ng recommendation hindi na kailangan ng certificates or whatsoever ang ibibigay mo lang ay resume. So, paano kung nagsisinungaling ka sa resume? Siguro nagtatanong kayo, malalaman po nila yan sa interview. Ayan, sana po nakatulong ito. I-share po natin, subscribe tayo. Dahil marami pa tayong mga topics na ibabahagi na pwedeng makatulong sa atin.